Ano yung mga symptoms na kailangan nyo na talagang magpa-change oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sana hindi tayo umabot sa point na to. No? Kasi pag may na-experience tayong symptoms na kailangan natin magpa-change oil, eh medyo 50-50 na yung ating engine. Hindi na natin sigurado kung talagang okay pa siya no? after the change oil. So ano ba tong oil no? O ano ba tong oil na nilalagay natin sa engine. Ano ba yung purpose niyan? Ang pinaka main use niyan ay para i-lubricate yung mga component natin sa loob ng makina. So, maliles yung mga friction, yung wear and tear, mas madaling iikot yung mga component at hindi rin mag-overheat yung mga component. So, yun yung pinaka use ng oil. So, ngayon, uh, ano yung mga symptoms na kailangan na talaga nating mag-change oil. Well, number one dyan, pwedeng tumaas yung temperature ng ating makina. Okay? Dahil nga, pag hindi na pupuli-lubricate yung mga component, magpipriksyon yan, ang tendency nun, mag yon. So, ang problema, there's a possibility na hindi na kayanin ng ating cooling system na palamigin pa yung makina. So, yun, dapat talaga na-change oil tayo, no? And, number two is pwede ring mag yan ng malakas na vibration sa ating makina or pwedeng umingay yung ating makina dahil nga hindi na siya napupuli lubricate eh yung mga component natin talagang sabihin natin yung friction niya medyo matindi dahil walang lubrication so posible siyang umingay and number two or number three is may possibility rin na may maamoy tayo na parang sunog sa ating engine no kumbaga yung oil natin ay posibleng uh, natututong na kaya ang tendency nun babaho rin yung ating makina or yung ating engine ba parang amoy sunog sya and lastly yon pwede rin tayo maka experience dito ng paglakas ng consumption sa fuel no or kumbaga yung paghina nung uh, nung under ng ating sasakyan dahil nga hindi na napupuli lubricate yung mga component pwedeng mas nahihirapan ng umikot yung mga component so ang effect nun kailangan nating maggas ng mas marami para ma-obtain natin yung speed na gusto natin kaya yun mga pops no kaya dapat talagang sinusunod natin yung interval ng oil na nilalagay natin. Kung baga kung ano yung oil na nilagay natin na huli, eh dapat nating sundin kung kailan siya dapat palitan. Like for example, kung mineral yung nilagay ninyo, eh ideally every 3 months yan or every 5,000 kilometers. At kung fully synthetic naman yan, ay every 6 months or every 10,000 kilometers. Eh sana, nati-change oil natin yung ating sasakyan. Although, in terms of months, no, kung hindi man natin na-accumulate yung kilometer, eh, pwede naman natin extend ng konti. Hindi naman saktong-sakto yan. Kung baga, alimbawa, yung uh, every 3 months na mineral, pwede naman natin hanggang 4 months yan kung sakali man. Ano. Pero wag nyo lang masyadong tatagalan. Kasi ang problema dyan, there's a possibility na mag-sludge yung ating uh, engine oil o tumigas yan sa loob. So, pag tumigas yan, ang effect nyan, pwedeng mabarahan yung mga uh, daluyan dyan ng oil. So, ang effect nun, eh, hindi malulubricate yung mga components. So, yun, posibleng magtumaas o bumilis yung wear and tear. Kasi ito, ito lang yung idea dyan mga paps, ano, mas malaki ang gastos pag magpaparepair tayo ng makina than magpapapms tayo. Siguro yung matitipid natin dun sa PMS o dun sa maintenance, eh pag kinumpute natin yun, baka mas malaki pa yung magagastos natin dun sa repair. Ang problema, pag na-repair yan, wala nang guaranteed na maibabalik dun sa dating yung takbo. Kaya, mas better na alagaan na lang natin kaysa pabayaan natin ng ending, eh, pag nasira, eh, pa ng maraming oras sa atin, maraming pera, at there's no guaranteed na maganda pa yung ating sasakyan o yung ating makina. Kung baga, kung ibebenta niyan yan in the future, syempre mas mababa na yung resale value niyan. Pag nalaman na, na buksan na yung inyong makina. So yun mga paps, no, kung may tanong kayo with regards to this issue, just comment down below. At kung may additional kayong information on this uh, topic, comment nyo lang para mas marami pang makaalam or mas marami pa tayong matutunan with regards this uh, yun, ano ba yung mga symptoms na kailangan yun nang magpa-change oil. At yun, kung hindi pa kay subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba at sa Facebook, click yun lang yung follow sa taas at sa TikTok, click yun lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.